What's up mga kabahay ni Kuya? Good morning, good morning, good morning. Kadating po, kadating ko lang po galing sa biyahe. Nakita niyo naman kagabi doon sa aking part 1 nung paano mag-move on. Ay ginawa ko yung sa loob ng kotse sa K First, Kamuning, Quezon City. Sapagkat nagbiyahe po ako from Nueva Ecija to Cainta. Pagkatapos nung natapos kaming mag-banding nung aking mag kaibigan ay si Harvey at si, si Hazel ay alas dusan ng madaling araw, at ah, talagang antok na antok na ako. Kaya ang ginawa ko po ay doon po ako natulog sa Bustos, ano? sa Shell Bustos, Bulacan. Doon po ako nakatulog at nung nagising, ay, nung nagising po ako ay biyahe na. Kaya kadarating ko lamang dito sa Nueva Ecija. Ano po? So ngayon po itutuloy ko po yung ano yung aking tinatalakay na papaano ba mag-move on? Ang ingay na nung aking mga kasama sa bahay. Pasensya na kayo, ha? Ayan. Papaano mag-move on? So, I have four steps. And hopefully, this will help you. <coughs> yung unang tinalaki ko sa inyo is, papaano mag-move on? Acceptance. Tanggapin mo ang katotohanan na tapos na ang istorya ng buhay ninyo. Okay? So, tapos na kayo. Wala na. Close na. Wala naman forever, eh, ha? Number two, yung tinatawag na forgiveness. Patawarin ng sarili mo at patawarin mo yung ex mo. Patawarin mo sapagkat nasaktan mo yung sarili mo dahil nakipagrelasyon ka dun sa ex mo na walang kwenta. Ay, anyway, hindi ko alam kung may kwenta ba yun. So, ang mahalaga ay forgiveness, patawarin. Ito yung pangatlo. Ang pangatlo po ay forgetfulness. Ayan, pagkalimot. Kalimutan mo na, sabi nga nung awitin ni Sharon Cuneta, forgive and forget, di ba? Tapos sa Bible, may sinasabi doon na, I forget what is behind and focus doon sa hinaharap natin. Kalimutan yung nakalipas at harapin yung panibagong bukas. Ayan, so forgetfulness, pagkalimot. Alam nyo, sabi ko nga, you have no choice, kalimutan mo, masaktan ka lang eh. Kung patuloy mong iisipin yung mga magagandang bagay na ginagawa niya o ginagawa ninyo, yung ginagawa niya sa'yo, halimbawa yung aalis siya at yung darating ay may pasalubong sa'yo, yung pagiging thoughtful niya, yung pagiging sweet niya, hindi ka talaga makaka-move on. Kalimutan mo po yung mga bagay na yon. Kung gusto mong makalimutan siya, i-empty mo ngayon ang isipan mo, i-empty mo ngayon ang puso mo, and then mag-move on ka. Forgetfulness, pagkalimot, kalimutan yung mga bagay na nangyari sa inyo. Ano man yung mga sweet, kung may mga sweet man, medyo maingay dito, lalayo ko ng konti. Ayan, ayan, ayan. Dito na ako, ayan. Nandito ako sa harapan ng kasada. So, kalimutan po natin. Forgetfulness. That is number, number ano, number three, ano? kalimot. Gusto mo mag-move on, ayaw mo namang kalimutan, of course, naniniwala ako na mahirap at hindi basta-basta ang mag-move on. Kaya kailangan natin ang tulong ng Panginoon. Ano? So sabi nga ay eh, without the grace of God and without the help of God, eh wala tayong magagawa. Kaya hingin mo rin yung tulong ng Panginoon para makalimod ka. Okay? And number four, the last. The last but not the least. Ayan. Yung tinatawag po na this is my advice, personal advice for you. Rest your heart. Ayan. Ipahinga mo muna yung puso mo. Andito sa tindahan ng kapitbahay. Ipahinga mo muna yung puso mo. Meron akong kausap nung isang araw, sabi ko, para makalimutan mo siya, eh, kinakailangan may ipalit ka sa niya. Pero actually, that is only, eh, ano, ah, parang, depende ho yun. Pero para sa akin, generally speaking, ang maganda ay, ipahinga mo muna yung puso mo. Kasi lahat ng bagay, napapagod. Kung yung makina nga, napapagod eh, di ba? Ako nga kagabi, pagod na ako kaya nagpahinga muna ako doon sa gasolin station at natulog. So, rest your heart. Magpahinga ka muna. Mag-isip-isip ka. Pagbulay-bulayan mo, pag-aralan mo bakit ba kayo nagka-break after ng ilang taon na pagkasama ninyo, na akala nyo ay kayo na. After ng ilang taong lagi kayo nakahiga sa bed process, ay uuwi din pala kayo sa hiwalayan, di ba? So, pagbulay-bulayan mo, ano ba yung mga pagkukulang mo? Ano ba yung mga bagay na hindi mo nagagawa? Ba't hindi mo siya naikip? Baka may mga pagkukulang ka. So, rest your heart. Until dumating yung pagkakataon na kaya mo na muling umibig. Yeah. <laughs> Yan, kaya mo na ulit umibig. Kapag kakaya mo na ulit, so siguro that is the time, that is the right time na magkaroon ka uli ng bagong chapter, bagong panibagong yugto ng iyong buhay pag-ibig. So guys, hopefully nakatulong sa inyo yung apat na tips. Number one, kung paano mag-move on. Number one, acceptance. Nawala na kayo. Number two, forgiveness. Forgive yourself and forgive your ex. Number three, ay forgetfulness. Kalimutan mo. Kalimutan mo na siya. Kalimutan mo maging yung mga magagandang bagay na ginagawa ninyo. And number four, rest your heart. So, salamat po. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa mga nakakapanood dito ngayon, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe. And of course, pakishare naman mga kaibigan ko, mga kabahay ni Kuya. Salamat! Mabuhay kayong lahat. God bless you.